for today's video is mag-unbox po ako ng aming package galing sa Australia. Yan. Padala ng aking hipag. So, yan guys. Yan lang kayo. Buksan na natin ang ating package. Itabi ang kulit. Huwag makulit. Paano mo dito na? Tingnan mo dito. Huwag mo ano kasi nanda si tita. Tigas mo ito ah. Aray ka! Ang tigas. Tabi na tabi. Wait lang. Kailangan dito kutsilyo. Hindi kaya ng ano. Tabi na tabi. Kutsilyo natin yung gitna. Tabi!
mga foods dito ha, sa kabilang side. Oh, mamay na yung Pringles. Ayan o. Yung mga biscuit na ano. Meron ka palang ganito. On vlog. Ito tayo yung stand ko, di ba, ng camera? Oo, pa. Ganito pa. Ano lang, yung mga gamit sa bahay. Sa kilid. Yeah. Towel. Towel. Oh, hindi nila sabihin. Yan, solar. Solar. Naku ka maingay na. Tingin ka ng ano mo. Opo. O, diyan mo na mamaya na natin open. Ate, o, meron ka pa. Yan. Para sa bag natin. Hindi daw. Oh, ba't mo si tita? Yes. Hindi pa, te. Wala pa ako sa kalahati dito. Nuna! Tisa, ayun mo pa ano mo. Eh, huwag mong galawin yung parang kay ate. Diyan lang. Oh. Ayan o. Diyan mo na yung sa'yo lahat. Huwag mong ano kasi para pipicture na natin lahat. Huwag mo na. Diyan mo na. Lagay. Yung kay Gabriel doon. Gabriel! Teka. Gabriel! Hindi ka kay mami. Ito sa'yo. Dito banda sa'yo. Diyan sa'yo. Oy, ito. Ganda ng shoes mo. Hindi, dito mo na yung lahat ng ano. Food. Lahat ng food dyan. Mami. Oh, mami. Hindi din. Wait lang. Oh, short mo gabo. Gabo. Wow. Oh, gabo. Yung toys mo, gabo. Escalatrix. Puro toys. Oh, doon mo lagay. Dami to, guys. Oh, Diyos ko. I don't know where it is.